Hello mga kaibigan, kumusta kayo dyan? Ako sobrang excited sa episode natin ngayon kasi pag-uusapan natin ang mga sikreto sa pagiging viral sa YouTube. Kung gusto mo ring maging next YouTube sensation, stay tuned because I've got some game-changing techniques to share with you. Una, kailangan mong pag-aralan ang art ng clickbait. Oo, alam kong medyo controversial ito, pero ang clickbait ay isang malaking factor sa pagiging viral. Kailangan mo lang maging creative at resourceful sa pagpili ng mga titles at thumbnails na magpapakurious sa mga viewers. Pangalawa, huwag mong kalimutan maging authentic at sincere sa bawat video na ginagawa mo. Ang audience mo ay mas nagtitiwala sa iyo kapag nakikita nila ang tunay na pagkatao mo sa likod ng kamera. Kaya always stay true to yourself at sa mga gustong iparating sa iyo. Pangatlo, isang sekreto sa pagiging viral ay ang mahusay na editing. Hindi mo kailangan maging pro editor agad, pero marunong ka lang ng basic techniques tulad ng cutting, transitions, at visual effects. Makakagawa ka na ng engaging at entertaining na videos. Ngayon, gusto ko rin subukan natin ang kaunting activity. I'm going to challenge you to comment down below kung ano ang dream video mo na gusto mong i-viral. Sino ba ang kakilala mong YouTube sensation na gusto mong i-collab in the future? Let's exchange ideas and dreams mga kaibigan. As we celebrate the art of creating viral content on YouTube, remember, kahit anong mangyari, always have fun with what you're doing. Kasi sa huli, it's all about spreading good vibes and inspiration to our viewers. Ano ang masasabi niyo, mga kaibigan? I hope you had a blast sa ating episode ngayon. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kang updated sa latest tips and tricks sa mundo ng ating YouTube, mga kaibigan. Salamat sa pagtiwalang binigay niyo sa akin. This is Nalmod. Maraming salamat mga kaibigan. Bye-bye.